Nagbabalik po ang programang Kayo Yan sa DZRH. Sa bahagi ito natin programa, pakikilala na natin partner. Pula. Cory, pakilala mo natin special guest this afternoon. Ayan mga kababayan, isang malaking karangalan para sa aming lahat na magkaroon ng isang batikan na doktor na eksperto sa kalusugan at mga karamdaman ng mga kababaihan. Kaya extension po ito ng Women's Month para sa ating lahat mga kababaihan ng Pilipinas. Please welcome ang oncologist na eksperto at expert on women's health, si Dr. Norman SAN AGUSTIN ng Asia Breast Center. Hi, Doc. Good afternoon. Cory, you have to, before I answer any of your questions, you have to keep your promise to me. You promised me that before I give you any kind of answers to your questions, you were going to tell me the secret to your beauty. I swear to God, the first time I met you 7 years ago, I swear you don't look a day older. I told myself it's either the genes or the cream that you put onto your face. So you have to share what that secret formula is. Mamaya, pagkatapos nyo sagutin ang mga katanungan namin. Ay, naku. Alam po ninyo ang mga kababaihan, Dr. Norman, mahal na mahal niya ang mga babae. Lalong-lalo na kanyang asawa. O, diba? I'm glad you qualified that. Yes, of course. Because you are so concerned about women's health. Doc, sabihin sa amin, according to the latest studies, ayon sa mga studies po ito, mga kababayan, anong ranking po ang ranggo ng breast cancer sa Pilipinas sa buong mundo? I'm glad you asked that question, because there's been a breast pandemic that very few people actually acknowledge. It's either not acknowledged or they just look the other way around because they feel that they can't do anything about the situation. Pero katotohanan po, ang 1 out of every 4 women in the Philippines will develop breast cancer in their lifetime. Sa United States, 1 out of every 8. Sa Filipinas, 1 out of every 4. Sa Amerika, less than 10% of them will die. Dito sa Filipinas, half of them will die. Out of those who die, about 70% of those who die without treatment or with inadequate treatment. Ito ang masakit sa puso po ito. Kung nagkonsensya, kung sino man nakikinig dito, pag din yung malungkot the sad situation about this breast cancer pandemic is the fact that these people die without need for dying. Kasi sa America, sabi sa other countries that developed, only 1% of them really die from stage 0, stage 1 disease. Hindi ka dapat mamatay sa cancer nito. Now, if yung question niyo is what percentage of people have breast cancer compared to other cancers, 30% po, 30% ng mga taong merong cancer, lahat ng mga cancer, if you take all cancers all together, lump them into one, 30% of them will die from breast cancer. Karamihan ng ibang cancer, halo-halo yan, pero 30%, ang laking percent po niyan, nasa breast cancer lang po. Kanya seryoso yung sitwasyon. Ang Asia has one of the lowest in the world, but the Philippines is part of Asia, and yet we have one of the highest in the world, It's very, very worrisome po, Mahirap yung problema. Doc, sinasabi nyo na dahil sa hindi nagpapacheck up ang mga babae? Well, I think that's, actually naman po, okay naman yung treatment dito sa Pilipinas. Ang problema lang po, by the time nagpapatingin ng mga tao, medyo advanced na po. Now, when you have treatments sa States or Europe or in the Philippines, kung stage 4 na po kayo, medyo masama na ang sitwasyon at ang chances niyo for survival is relatively small, Kanya importante sila dito, early diagnosis and treatment. Yan ang importante. Ano, Doc, ang sinasabi niyong early diagnosis at what stage? O anong dapat gawin ng mga kababaihan ngayon? Ang stage po, actually 5 stage, stage 1, 2, 3, and 4. 4 is the most advanced. It means it's scattered all over the body outside of the region ng breast. Yung region ng breast is the breast itself and the axilla, yung armpit, yung kilikili po natin. At kung stage 0,
yung parang almost precancerous o yung tatawag na ductal carcinoma inside 2. Yun ang stage 0. Ang survival po, in 5 or 10 years survival po nito, abot ng 100%. Walang namamatay doon sa stage na yun. Yung stage 1 disease, ang mortality rate po doon, masyadong mababa po, siguro less than 2% na namamatay doon. Yung, patapos yun, as you go up to stage 4, a 5-year survival nyo is less than 22%, ano? So, habang tumataas kayo sa stage, mas bumaba ang chance na mag-survive. Ang masama pa rin doon po dito, ang cost ng management is huge. Malaki po, no? If all cancer, there are 33 brand new cancers every year. 33,000 brand new cases every year. Malaki ang porsyento, no? Itong taon na ito, 33,000, mga 30 to 31,000 are going to develop breast cancer. Half of them will die. Most of those who die without treatment or inadequate treatment po, no? Ang cost po ng stage 1 cancer for 30,000 patients a year is pretty close to mga 3 billion po, no? Pero madami yun, 30,000 people. Pero stage 4 po, abot-abot ng 50 billion pesos. Ang laki ng difference. Ang survival, napakaliit pag stage 4 kayo. Kanya ang payo po namin, the best way to solve this pandemic is early detection and treatment. Early detection. Anong dapat na gawin ng mga kababaihan ngayon for early detection? Doc, every year or twice a year screening? Ang screening na po usually once a year. At the age of 35, you should have your baseline consultation with the breast surgeon. And then, kung wala kayong risk factors, wala family history, wala kayong breast biopsy in the past, may mga anak kayo, maingat ka sa buhay mo, hindi ka mataba, you eat the right kind of foods, you can actually wait until the age of 40 years old to get your annual screening mammography. After the age of 40, dapat po every year yan, taon. Okay. Once a year lang po, you have to see a breast surgeon, get your prescribed imaging, and do the things that they tell in terms of breast cancer prevention po. Meron din self-examination sa bahay, di ba? Ay, opo, importante. Unless po yung ba na neighbor ninyo, yung kapitbahay ninyo. Ano ba sa kapitbahay? Pwede ba inspecting kayo? Okay yun, Doc. Okay. Self-examination, napakahalaga yun, ano? Yeah. Ano ba ang age ng mga viewers niya? Baka I should watch what I say. Mga grown-ups na. Grown-ups. Sige. Yun lang po. Usually, yung pagpupunta sa doktor po, hindi lang papatingin kayo, papa-x-ray kayo at tapos na, no? Ngayon, ang importante sa lahat, yung pag-first visit ninyo, gagawin yung proper images, tatang ng breast cancer risk reduction, pag-usapan nyo, para bumaba ang chance ninyo na magkaroon ng cancer. But when to do the examination, breast self-examination, how to do it properly, and how often you should do it. Lahat yun dapat kasama ng initial visit ninyo. Hindi lang yung pumunta ka doon, kinumusta kayo, tinanong yung mga ibang sakit ninyo, i-examine yung breast ninyo, in-x-ray kayo, pauwi na kayo. It's a little bit more involved. That's why, importante lang po, pag magpapatingin kayo yung breast cancer, parang gusto nyo ng Italian food, hindi naman kayo pupunta sa sari-sari store, no? Pipili kayo ng doktor na specialista po, yung basta specialista, yun lang ang ginagawa niya, puro breast patients lang, ano? Wala yung hernia, colds, kung iba mga ibang sakit. Breast ka lang po kasi importante po yung interpretation, yung management, prevention, at lahat yun sinabi sa inyo. Doc Norman, meron po kayong proyekto, di ba? Kasama ng DOH. Meron project? Oh, yung ikwento sa amin. 7 years ago, nung nagpasimula po kami dito, yung dalawang kaibigan ko, nag-usap-usap kami, ano magagawa namin sa Pilipinas. At pinag-usapan namin ang cancer ng talagang pinapabayaan ng mga Filipino at ng medical system po natin dito at nangangailangan po ng tulong. Kanya ang mission po kanya pinasimulan namin yung Asian Breast Center. The mission vision and mission of the Asian Breast Center is number 1 is to raise the standard of care in my breast management so that people don't have to go
to different countries, In other words, kung gusto mo yung uminom ng Coke, hindi na kailangan pumunta pa sa Amerika o sa Europe, Kahit na sa tundo ka, kahit na kung saan sa Pilipinas, pag uminom ka ng Coca-Cola, pareho din yun, di ba? So, yun ang panaginip namin to raise the standard of care to equal that of the United States and other developed countries. Ang mission po namin to make this level of care available to every woman in the Philippines, regardless of class. Hindi yung pobre ka, dapat mas mababa ang treatment sa'yo. Kasi may kaya ka, dapat yung treatment ganito. Ang panaginip po namin, ang aming mission is to make this affordable to every woman in the Philippines regardless of financial status, kahit ano po, So, medyo malaking ambisyon po yung pinapagawa namin. Medyo na-accomplish na po namin yung aming vision na taas yung standard. Ang hindi pa namin we haven't accomplished yet is the yung to make this affordable to every woman sa lahat ng babae dito sa Pilipinas. Ito ngayon, siguro kung gusto nyo mag-usapan natin yung cancer law dito sa Pilipinas o yung universal healthcare at lahat, which is intended to provide the kind of cost or money to spend on proper breast care, Ready na po yan sa 2024 ngayong taon? Itong programa niyo po? Mag-uumpisa naman ba kayo ngayong taon? At pinasimulan naman po yun, we'll become an academic institution, but every step of the way po, medyo mahirap, Unang-una dumating kami dito, we did not want to be government, we did not want to be hospital, we want to be an ambulatory center, dedicated to one disease, which is breast cancer, with academic qualification, with academic achievements, In other words, affiliated kami sa hospital sa Amerika, affiliated kami dito sa mga hospital sa mga eskwela dito sa Pilipinas, and we do fellowship training programs for that purpose, Ang problema po ngayon, at yung sinong babayan sa mga screening na ito, At nung una po, yung meron but over 7 years ago, I believe, nagpasimula po sila ng tinatawag na cancer law. Yung cancer law as a guideline kung anong appropriate equipment, doctors, qualifications sa lahat na bagay mag-alaga o tumingin sa mga pasyenteng nangangailangan ng tulong sa breast cancer in terms of breast cancer law, At ang problema po, nung araw, iba yung pagdagaling sa mga pasyente sa breast kasi wala pa pong breast specialty. Back in the turn of the century, 2020 po, 2000, year 2000, nagkaroon na sa Amerika po, nagkaroon na ng breast cancer specialization at nagkaroon na eventually ng fellowship program. So dito mga doktor nito, kasi nagsimula po kami lahat as general surgeons, Eventually, nag-specialize kami sa breast specialty lang po, puro breast cancer lang ang titingnan namin. At ang problema ngayon, marami pa pong general surgeons na sa Lunes magawa sila ng gallbladder, sa Martes magawa sila ng ingrown toenail, may mga tuberous ulcer lahat. Tapos doon sa Fridays, nagtitreat sila ng breast cancer. Minsan po, ang problema sa breast cancer, napakahirap ang i-follow itong cancer nito, especially ito, kasi almost every month nag-iiba po ang regulasyon, ang pahiwatig ng mga doktor na paggagamot sa same disease, So, for example, ito parang pinakamataas na membership dito, ang organization, what they call the American Society of Breast Surgeons. As a matter of fact, April this month po is their meeting every year, Pag pupunta po ako doon, parang very proud ako, Filipino ako pinakamagaling na doktor dito, lahat. And then I sit down for 5 minutes, iba na pala yung ginagawa nila ngayon. Nagpalit lang 2 weeks ago, 2 months ago. Doc! Paki-share na lang, ano ba ang latest na ginagawa sa Amerika? Marami po. Some of them are in equipment and the other ones in management. Makaramihan po ng pagkaiba, it's in the chemotherapy unit. Yung nilang targeted therapy at saka yung immune system immunology po, yun ang maganda, yun ang future ng breast cancer care, Yung immunotherapy ba yan? Immunotherapy po, yun ang magaling talaga itong... Doc, Pati yun, akala ko nasa beauty ka lang.
Wellness queen po yan. Health and wellness yan. Nakikita ko bakit. Ano? Dr. Alam Norman, mo, kasi sa totoo lang, maraming babaeng takot magpakimo. Yes. Alam mo, ayun ko Gusto naririnig. nila immunotherapy. Pinaka-latest. Alam mo, ayaw ko narinig yung salitang gano'n. No? May kasabihan, nasa Diyos ang awa, nasa taong gawain, di ba? Iba, dasal ng dasal. Diyos ko, gusto ko ng kotse, pero dapat Mercedes-Benz, dapat S-Series, dapat dapat black ang labas, beige ang interior at lahat. Pati hindi mo nabigay sa kanila, disappointed sila, galit sila, binigay sila ng BMW o ibang kotse, malungkot sila, no? Pero ang dapat yung dasalin, sabihin niyo, Diyos ko, kung sana niyo ako pabayaan, mamatay sa cancer. Kung meron po kasi gusto kong malaman kaagad, yung iba ayaw ko malaman. Ba't hindi mo sa doktor? Ayaw ko malaman na may cancer. Ako, Diyos ko, sana ako mag-cancer. No, ang Diyos, hindi ang Diyos na nagbigay ng cancer sa inyo. Pero pag nagka-cancer kayo, binigay ng demonyo, kailangan ang Diyos sa pagdasal nyo, marami nyo kaagad para matanggal niyo yung demonyo sa katawan po ninyo, no? Kaya hindi kayo pwede sabihin, ayaw ko na magkaroon ng cancer. Of course, God knows that, no? Pero pag nagkaroon ka ng cancer, ang gagawin ko, tutulungan kita, papaalam ko kagad sa iyo, at sumunod ka sa binibigay ng doktor. Kung sabihin mo, ayaw ko ng chemotherapy, halimbawa, may mga pasyente ako, ayaw ko po sarap, anong ginawa? Nagdasal ako ng dasal. Anong dinasal mo? Ayaw ko po ma-opera. Paalam po ninyo, pinakinggan kayo ng Diyos. Talaga? Oo. Bakit? Hindi ko na kayo opera po. Ay, salamat sa Diyos. Anong gagawin ko? Sino pumunta ako ngayon? Hindi doktor. Pare ang pumunta ninyo, pare. Oo, bakit? The primary treatment for breast cancer is surgery. Kailangan tanggalin yung bukol. I get it, no? Yes. Pero bago ang lahat, ano ba talaga ang sanhi ng breast cancer at cancer? To talk about, we're talking about... Well, kung meron tayo sa oras, 3 minutes. In 3 minutes. In 5 minutes. Sige po. Ang tinatawag nilang gene cause in genetics is the wrong answer because only about 20% of people with breast cancer have a family history of breast cancer. 80% 20%, ha? lang. 80% wala. Ngayon sabi ko, sa pasyente, bakit hindi ka nagpapili agad? Naghahanap ako ng kamag-anak na may cancer, wala ho ako eh. Guess what? 80% of you will have breast cancer and yet, ay naghihintay ka. Yung pala ikaw yung una doon sa 80%. Okay, bakit, Doc? Bakit? Okay. Well, genes is one of them. Yes, and genetics. The second thing, we're becoming too westernized. And ang short answer sa question po ninyo, what we eat? Ang main cause ng cancer po is number 1, babae kayo. Number 2, Filipina kayo. Number 3 is yung lifestyle po natin, ano? Yeah, ang kaibigan dito to, si Cory will be the first to tell you that is estrogen, ano? But the estrogen is your worst enemy when it comes to cancer. Pag ang estrogen exposure mo is excessive, it's too long, then your chance of developing breast cancer is very high. Ano ibig sabihin nun? Kung maga ka nag-menstruate at late pa nag-menstruate ka na, uminom ka ng mga maraming birth control, estrogen pills, at worst of all, kung kumakain ka ng madaming Cancer food. and then kumakain maraming manok. Bakit? I'm not saying this as a fact, no? Ito lang balita ko po, no? Ang Filipino chicken daw, medyo malilit yata compared to European and American chicken. And to pump up their growth para mabilis lumaki, tumaba. Ano binibigay ba sa kanila? Totoo ba yun? Bibigay sila ng injection? Tanong mo sa abroad. Antibiotic. Ay, bawal na bawal yan. Bawal. So kung staple food mo is chicken na pinalaki sa laboratory versus na sa farm, yun ang kinakain ninyo, no? At yung other factors, early pregnancy is good, multiple pregnancy is good, long, yung tawag dito, yung breastfeeding, 6 months to 2 years, ang ideal thing. Bakit? Pag magbe-breastfeed ka, nangyayari, hindi ka nag-menstruate. Kung hindi ka nag-menstruate, yung estrogen level mo, it remains low. Which is good for you, no? Kung every 2 years na nabubuntis ka and you feed for 2 years, umabot ka na ng 40 years old, biglang nag-menopause ka,
Perfect. The other thing is weight, yung mga matataba, mas maraming nakaka-cancer. Age, of course, is a factor. So maraming factors po, no? At saka Ngayon, yung mahilig manigarilyo, sumobra naman sa pag-inom ng alak, kumakain ng junk food, palagi walang masustansyang pagkain. At saka yung gusto ko sa age mo, sabi ko sa inyo, usually yung age factor nito, usually after the age of 35 to 50 years old, yun mo nagtataas ng pipika, no? Kaya si Cory po, may a big advantage dyan kasi how they judge the age ng pasyente, minsan tinitingnan ng cancer. Tinitingnan si Cory, sabi niya, masyadong bata pa ito magka-cancer, kaya nagdi-delay palagi. Dahil kay Dr. Nap Toledo ng Toledo Med. Ayun, sasandali. Saka yung lifestyle, Doc, alam nyo naman. Oo naman. Hindi ko lang. Asukal, Doc, di ba? Kalaban natin ng asukal. Yung masyadong matapos na pagkain. Dalawang pagkain na hindi natin masyadong kakainin. Isa masyadong matataba at matatamis, ano? Yung matataba, lechon niya, po si Charon. At saka yung matatamis, yung mga halo-halo, ice cream, yung matatamis na mga dessert ng mga Filipino, napakasarap pero napakatamis. Yung, don't forget sa Pilipinas, pati yung balita ko dito, pati yung spaghetti. Ginalagyan daw ng sugar. Lalagyan ng Tamis pa rin yung spaghetti rito. Wag naman. Yes. Siguro next week, magkakaroon tayo ng healthy eating. Poster sa Ayan ka. Isa pa, finally, itong issue natin dito sa PhilHealth, ano? Yung cancer law tsaka yung sinasabi ko sa manggagaling ng pera. Ang good news po sa inyo, nung araw meron tinatawag na Z package. And this is where yung program ninyo at saka si Cory has been doing a lot for the breast cancer reduction, ano? Kasi sa mga broadcast niyo, yung interview ganito, pinag-usapan breast cancer, ang dami nakikinig. Paano nalaman? Kay Cory. Ang dami mga sources na fortunately, marami nakikinig sa mga shows ninyo. At yung mga taong ito, natututunan nila itong mga question ninyo sa akin na nalalaman na, ganito pala, hindi kami dapat matakot. Ay, sana malaman namin kayo kasi hindi kami dapat matakot sa doktor. Dapat we should be grateful and be close to the doctors. Kung may cancer ka, gusto mo malaman. Pero Doc, teka muna. Paano naman ang ating mga kapatid na kababaihan na wala namang budget pumunta sa mamahaling na doktor? Kung meron silang nakitang o na-discover na bukol sa kanilang gawin, ngayon din. Ngayon din is either mag-panic, and the best answer is to pick up the phone and learn to complain to the government, ano? Mag-complain kayo, tawagan ninyo si Cory Quirino o yung sa grupo ninyo. Sabihin ninyo na ang Pilipino kasi hindi masyadong tahimik eh. Sa ibang bansa yan, kanino pa rin yung Beraclub? Bakit hindi namin nabot yan? Bakit hindi kami nakakilabang dyan? If you continue to harp on this issue sa television, sa radio, sa radyo, paulit-ulit ninyo. Alam mo, for example, I'll tell you an example. Ito pong Z package na ito, tinaasan nga from 100,000 to 1.4. PhilHealth, 1.4 million, 1.4 million per patient. Doc, paano tayo makikinabang sa package na yun? Ayun, yun ang pinag-aaway namin po ngayon. Inaayos pa ngayon. Ang ginawa namin, nakipag-meet po kami kay Altenco, sa Pagpur, at saka kay Mandy Ledesma. I tell you, Mandy Ledesma, kung sundin niya yung pinag-usapan namin, siya ang biyaya ng mga kababaihan dito. No? Kasi he was very receptive, naintindihan niya yung cry ng people. At kasi ang law na nabigay sa kanya, na ang tatanggap lang ng beneficiaries ng PhilHealth, ng mga doktor, na pwede bayaran sila, are two things: hospital and government. Sabi ko, hindi kami gobyerno, salamat, hindi kami hospital, mga ambulatory center kami, salamat. Kasi ambulatory center is the way we've been doing since the 80s of America. Itong government po, burden ng government sa dami-dami mga problema ng current problems sa Pilipinas. Kailangan naman
ibigay nita not only the title of the healthcare facility, kung anong capability nila. Ayun. Ang gusto ko lang sana, makapagbisita naman sila sa mga iba-ibang facility bago sabihin, hindi ka pwedeng maging recipient dito, hindi ka pwedeng makatulong sa mga may cancer, no? Because Asian Breast Center has equipment that even major hospitals do not have in the Philippines, you know? Pero, for example, 4P, last point ng pocket ang importante, to treat breast cancer, you need to do 4 things, you know? One is screening, the other one is diagnosis, the third one is treatment, and the fourth one is surveillance, you know? Ang screening ang first step nito. Pero hindi ka pwedeng mag-umpisa sa screening at wala ka nang gagawin after that. Bakit? Screening is only to tell you what the chances of having cancer is. It doesn't tell you whether you have cancer or not. Yung screening ngayon, napakadami. Pwedeng yung sabi na thermolytics sa pinakamura and very accurate, accessible, and very affordable, no? Pagkatapos doon, kung lumipat sa mammogram, it's a few thousand more. Ultrasound, it's a few thousand more. At ang dami pang step nyo, bakit pupunta kayo sa mahal kung pwede kayo dumaan sa mamura, no? Next step is diagnosis. Diagnosis is, huwag mo pa yung gumamit ng kutsilyo, gumamit kayo ng needle, no? Needle core biopsy, image-guided needle core biopsy. Third one, bakit nyo tatanggalan ng breast, ano? Kung nasa Amerika pa ako ngayon, I do as many breast mastectomies as they do in the Philippines, baka mamunan po ako ng lisensya, no? Breast sparing, cervical therapy, and then finally po yung chemotherapy radiation, importante rin po yun, no? Pero kung magang po ang treatment ninyo, magang stage ninyo, hindi ninyo kailangan yung mahal na chemotherapy at yung radiation. And finally, the treatment starts with a knife but it doesn't end with a knife, no? Surveillance po, napaka-importante. Surveillance. Alam niyo, for example, very good. Olivia Yes, Newton-John, right? Olivia Newton-John. Yes. Dr. Norman, wala na po tayong oras. We will have a part 2. We'll have a part 2 po. I-guess namin si Secretary Ted Herbosa ng Department of Health. Oo. Nako. Wow. Lahat sila. Pati si Alteng ko, i-guess ko rito para magharap-harap kayo. Naku, salamat. Maganda yun. Magandang topic yun. Genius. Dr. Norman, Genius kayo. Dr. Norman, yung Asia Breast Center ninyo, please tell us where to go. Saan ang facilities po ninyo? Sa facility na po namin dito sa Centuria Medical, kung nasaan po yung ang international school nung araw, tabi ng Century Mall sa Makati. Century Mall, okay. Ang telephone number, napakadali, no? 0917-1-breast, isang suso. Pag hindi kayo nagpatingin, mawawala yung isa, no? 127-3278. 127-3278. Alright. Yes. Thank you so much, Dr. Norman. Ay, maraming salamat. Teka muna. Teka muna, kayo muna. Yung piso, yung bayad mo sa akin, yung I'm due for screening. Ano pangalan? Okay, thank you very much, Doc. It's 4:50. We'll be right back. Yes, for Happy Healthy dito lang sa Kayo. Thank you, Doc. Great program. You can stay tuned to our Happy Healthy poster. All right, take a break.